brothers. Tangkal siya. Buksan ko siya kasi bibili ako ng simple cellphone na ginagamit pang LS, pang jacket. Ayan. Sige na. Bilangin natin siya guys kung magkano. Yan na siya guys. Bali to 4. Ito naman yung tag 10. Ito tag 100 dyan. 100 1, 2 plus 4, 1, 6. Ito naman tag 5, 8. Ito 8, 1, 6 din. Ay, sobra. Ito 1, 2 pala to eh. 1, 2 plus 8. 2, 2. Ay, 3, 2. 3, 2 pala siya guys. Kasi ito eh. 8 plus 8, 6. 1, 6. Plus 1, 2. 1, 6 plus 1, 2, 3, 8. 2, 8. 2, 8 plus 4. 3, 2. 3, 2 siya guys. 3, 2. Pambili ko ng cellphone na kahit mumurahin para may pang jacket ako pag nag-LS ako. Kawawa naman si Bicol. Tis-tis lang. 3 pala sila guys. 3 siya. Ano kayang cellphone ang mabibili nito? Baka keypad. Ayan siya. Para mamayang gabi ay bukas makapag-ilis ako. Para makapag-jacket na. Gabi nag-ilis ako, walang jacket eh. Sige mga brothers.
Ayan na siya guys. 3,000 guys ito. 1 to yung taga-10. Ito 1K. Ito yung 800. Kaya bali 3K yan.